Well, first it was a red bag that supposedly disappeared, and now a smaller clutch bag is also allegedly missing from the crime scene of the Quezon shootout. Our DZMM correspondent Johnny Glorioso showed the NBI a photo of the missing item, which was not included in the PNP's evidence list. Let's hear more from George Carino. Upon the invitation of the NBI, DZMM correspondent Johnny Glorioso came forward to discuss his observations of the crime scene of the Quezon shootout. A PNP inventory details the evidence collected from the scene, including a traveling bag, cologne, a book, cell phones, chargers, folders, CDs, and a bulletproof vest. There is no mention of a clutch bag, which can be seen on the passenger seat in this photo. Kung makikita mo yung picture, hindi ka pansin-pansin. Pero no, pinalaki ko, noon ko lang nakita na mayroon palang isa pang clutch bag doon na hindi rin kasama doon sa lista. Ay titingnan pa rin natin yung importansya niyan at connection doon sa mga inventaryo na isasubmit sa atin naman ng SOCO. NBI Forensics continued processing the vehicles used by the fatalities in the Quezon shootout. 3 slugs have been removed from one vehicle while the second continues to be processed. NBI has also conducted a re-autopsy on the 13 fatalities. This upon the request of the victims' families who want the first autopsy conducted by the PNP double-checked. Based on initial findings, none of the victims were shot from close range. The final results of the re-autopsy will be released in a week. Meantime, the Quezon PNP was busy Friday with a change in leadership. In the small room, Senior Superintendent Val de Leon turned over command to Senior Superintendent Leonardo Carlos. The new provincial director wants the public to know they have nothing to fear from police checkpoints. Reminders has been given at saka yung pagkandak ng checkpoint, we will follow the POP. George Carino, ABS-CBN News, Quezon Province. And we'll be talking now to one of our DZMM senior correspondents, Johnny Glorioso, who joins us on the line. Johnny, magandang gabi sa'yo. Yeah, good evening. Magandang gabi. Alright. Johnny, yung gabi na yon, nakarating ka na doon sa crime scene, medyo madilim na, no? Pero hapon nangyari yung supposed to be shootout, di ba? Yeah, 3:30. Right. Nung gabi na yon, nung pagdating mo, nakuhanan mo pa yung mga sasakyan na nandoon pa yung ilang mga katawan, di ba, na nakahandusay pa doon. Yes, that's correct. The police were also taking pictures at the same time that you are also taking pictures? Oo, halos ganun. Ganun na nga. So wala pang ginagalaw kasi yung nakita naming photos dun sa crime scene na kinuha mo, parang meron pa yung mga marker nung police, yung mga dilaw na parang tags or numbers, di ba? Yun yung inilagay ng mga SOCO nung pagkadating nila. Yes. Pero nauna akong dumating kaysa mga tauhan ng SOCO. Okay, so yung mga dilaw na yun, nailagay na yun doon bago pa dumating yung SOCO, yung mga tags? No. Wala yung pa? SOCO mismo ang naglagay ng mga yan, pero nauna nga akong dumating, kaya lang, okay. Pinigilan muna akong kumuha ng mga pictures. Okay, so once nailagay na yung mga tags, nakakuha ka na ng pictures, at kitang-kita doon sa picture, nakatag na yung isa eh. Yun yung pulang bag na medyo malaki na nandun sa bandang likuran ng Montero. Yes, yun ang hinahanap ko sa inventory ng mga recovered from the crime site. Gaano kalaki yung bag sa pagkakaalala mo, Johnny? Kasi doon sa picture parang mukha siyang parang duffel bag ba? Ang tingin ko talagang parang bag na ordinaryo na ang humigit kumulang ay 1x2. Okay. Fit ang laki. Parang gym bag, parang mga ginagamit sa gym. Yes, ganun na nga. Oo. Kasi kung yun naman ay naitag na nung SOCO, dahil obviously meron na nga yellow tag na nandoon sa tabi niya, pag dinampot yun or niligpit yung mga evidence doon, obviously mahahalata kung mawawala siya, di ba? Oo. Eh, kasi dito sa puntong ito, nakuhanan mo na ng picture, may picture din na kinuha yung PNP SOCO siguro, masyadong obvious na kung merong ibang dumampot doon sa bag. Sino pa ang may access doon sa evidence? lahat ng mga pulis at sundalong nandun ay pwedeng dumampot. Kung I'm not trying to insinuate something, ano, pero yung lahat ng naroroon, pwedeng dumampot kung dadampotin nila. So, ikaw mismo, pinatawag ka na sa NBI para magbigay ng version or at least yung narration mo kung ano yung nakita mo, di ba? Yeah, sinundo ako ng NBI kanina. Okay. So, paano yung proseso? Nagtanong ba sila or did they just let you narrate what you saw? Nagtatanong, sinasagot ko lang. Okay. Was there any particular parang point na gusto nilang malaman sa'yo? What exactly did they want as additional information from you? Wala naman akong na, ini-extract nila sa aking additional information. Ang mga tinatanong nila ay halos kapareho din ng mga nasabi ko na sa mga reports ko. At parang ikakap, kahit pagbalik-baliktarin mo ang tanong sa akin, yun din naman ang isasagot ko dahil yun ang nakita kong totoo. Exactly. Alright. Si Carmina, Johnny may mga katanungan. Johnny, good evening and thanks for joining us tonight. Now, balikan lang natin yung pagsusuri mo dun sa list of inventory. No? I want to find out, what made you look into the inventory? Did you get any leads that prompted you to do so? Tumanggap ako ng kopya ng sulat ni Provincial Director De Leon, naka-address kay Regional Director General Melad. Apa. So, binasa ko, nandun lahat yung mga participating teams, nandun yung mga victims, nandun lahat yung circumstances. Pero nung mabasa ko doon sa bahagi na mga nakuha doon sa Vehicle 1 and Vehicle 2, bigla akong naalaala yung pulang bag. Ba't kakawala dito sa listahan yung pulang bag? So, medyo nagtatanong ako sa sarili ko, bakit gano'n? Ano bang dahilan? Bakit hindi napasama? And then lalo na nung makita ko yung, kasi sa iPad naboblow up mo yung picture eh. Apa. Nung makita ko yung number 1, yung una-unang SUV, may nakita akong clutch bag dun sa loob ng nasa sa hulihang upuan nung naunang kotse. Sabi ko, itong brown clutch bag na ito, parang hindi ko rin nabasa doon sa report ng mga recovered. So, binasa ko uli at yun, nakumpirma ko na wala nga doon yung clutch bag. So, dalawa na ang nawawala ngayon sa listahan ng mga itinan-over. So, sabi ko nga sa NBI, baka naman pwedeng makita ko pag na-turnover na sa inyo ng pulis, yung lahat ng mga gamit nakuha dun sa sa crime scene. Okay, now because we're getting all these details days after the incident, a lot of people have the opinion that the cleanup operations or the way the crime scene was processed was really sloppily done. Nung nandun ka, nung gabing yon, katulad nga nung sinabi mo kanina, Johnny, na una ka pang dumating bago dumating yung SOCO. So therefore, you were able to witness how they were processing the crime scene. What was your observation? Ang una ko na obserbahan, pagkadating ng SOCO, nagtanong sila, mayroon na po ba ditong nagalaw? Ang sumagot ay yung isang opisyal ng pulis na sabi wala, maliban dun sa dalawang sugatan na kinuha namin at dinala namin sa ospital. Yun ang maliwanag na pagkakasagot. Okay, pagkatapos po noon, they just went ahead and processed the crime scene. Yeah, oh, nilalagyan na nga ng yellow tag yung lahat ng mga naroon, pati mga basyo. At yung mga tama ng bala, nilalagyan nila na exit o entry point, ganyan. Now, did anything strike you as peculiar when you first arrived in the crime scene? Ano yan? Meron ho bang kakaiba nung pagpunta nyo po sa crime scene, unang beses na pagkakita nyo kung papaano po nakaposisyon yung mga kotse, kung papaano po nakahandusay man itong mga patay, meron bang kakaiba dun sa nakita ninyo? Meron wala bang naman, kundi pagkadating ko ngalon, may nakabalandra sa karsada na isang 6x6. I mean, nakabalandra as in perpendicular to the road at puno ng mga uniformadong mga sundalo. And then yung dalawang kotseng itim nga na yon nasa sagawing kanan, kasalubong ko na pero nasa sagawing kanan sila ng ng lane kung nakaharap ako sa south. And then may dalawa pang civilian na nasasakyan na nandun sa gilid na nakaharap dun sa dalawang kotse na iniilawan nila sapagkat madilim na nga yung lugar. Napansin nyo rin ho ba kung ano ang mas maraming tama ng bala? Mas marami ho ba kayong napansin na papasok yung tama ng bala kaysa dun sa palabas? O mas madami yung palabas na tama ng bala kaysa papasok? Ang tingin ko ay parang patak ng ulan yung mga balang pumasok dun sa mga sasakyan. Wala talagang palilibrihin. Okay. Ngayon, as I said, days after the incident, immediately after, I guess, Tony, may chilling effect yan. So, wala pa sigurong nagsasalita, nagbibigay ng kung anumang kuro-kuro ang meron sila. But now, days after the incident, and little by little, we're beginning to piece together this, what seems to be really a humongous puzzle to solve, Tony. Johnny, anong naririnig mo dyan sa mga tao dyan, sa mga komunidad dyan sa Atimonan? Sa komunidad, wala akong naririnig dahil wala nga pinapapasok na sibilyan dun sa lugar na yon. Ang narinig ko lang na parang kakaiba ay yung isang sibilyan na may kausap sa cellphone na ang sagot niya ay hindi ko sigurado kung yun nga yung target natin dahil hindi na makilala. Yun lang ang narinig kong sinabi ng isang may kausap sa cellphone. Johnny, yung sinasabi na environmentalist na nakasama doon sa 13, yung si Jun Lontok, oo. Anong madadagdag pa na background tungkol sa kanya? Kasi yung mismo mga pamilya niya lumabas na para sabihin nga na imposibleng may kaugnayan itong si Jun Lontok doon sa either wetting operations o illegal drugs. Wala akong mahagip na sagot kung ang itatanong ay bakit napasama ron si Mr. Lontok. Hindi ko alam ang koneksyon. Kasi lately nga, ang nakuha kong balita na unti-unti nang lumilinaw ngayon ay galing sa panganiban itong grupong ito at may dalang ginto at diamonds. So parang lumalabas doon, kaya mayroong mga pulis, yung mga napatay na pulis, tumatayo silang security escorts sapagkat may dalang mga mahalagang hiyas itong mga nasawi. Oo. At yung iba doon parang ano, off-duty, kaya sila nagmo-moonlight na security escort. Yes, ganon. Pero wala akong makitang connect kay Mr. Lontok. Okay. Well, marami talagang misteryong kailangan pang linawin dito. Johnny Glorioso, our DZMM senior correspondent. Thank you very much, Johnny, for taking the time to also update us on this event. You're welcome.